lamig. Nakasara yung pinto mo siya, Sata. Hi guys! So, today, kita nyo nasa car ako. Pupunta kami sa farm. Kasama ko si Daddy. Say hello, Daddy! Ay! Ano maayos pogi eh? My hair. Kasama si Ate Neneng. Ate Neneng, ka muna. Tapos nahulog na. Right? Let me go. Kakapakulay ko lang ng hair. Magkano? Depende yung ano hair. Lipot palitan. Paano pag ano? Tig 10 pesos isang pandesal. Malapit Tingnan na natin kami kung sa tutubusin. farm. We're here na sa farm. Oh no! What happened? So, si Wowo, si Lolo ko, mahilig siya mag-alaga ng chicken. And dogs. Look at the dogs. Saan? See, so nice. Rico! Ouch! Saktan ako. Dad! Ah! Hinabol na spot si Kyang. Nasa... Yan, nag-ingay sila lahat. Hi, Bo! Where's the cat? Banag. Kala ko, hindi mo dinala. Si Spot. Spot. Punta tayo sa mga rabbit ni Dad. Ito yung mga alaga ni Dad. Ito. Oh, may duck! Sorry. Nabulabog ko sila. And also chicken. Ito kay Daddy ata to eh. Or di ko lang kung kay Wowo. And then, mga bunnies. Laki na nila. Dati sa bahay to. Di ko alam kung sino to. This one is Scarlet. Ay, joke. Si Snow to. Si Snow. Si Bugs. Hi, Bugs. And then this one is... Di ko alam. Sino kasi to? I forgot the name. Si Snow. This is Scarlet. Tapos ito nakalimutan ko na. Tudu. So, siya yung si Lola sa baba. Yung bees. Tatakot ako. Nakita mo yung mga ano? Duck. Alaki naman eh. Lumaking sila. Yung duck. Alaki. Akala ko maliit lang. Ano lumaking sila oh. Kailan mo palang... Pwede kong hawakan? Kuha ka. Kuha ka, Daddy. Takot yata sila. Huwag mo. Takot sila. Pwede ko silang hawakan? Kunin ko sila? Si Bugs na lang. Paano buksan to? Hello, Bugs. Ang bigat niya. Baka mata... Maano ko. Kakalmutin ka niya. Tada! Laki niya na. Bigat. Oh! Oh! There's my Wowo. Overflow yan eh. That's my Lola. Oh? Yan yung bees. Tada! Di ako lalapit kasi baka masting ako. Ayan o. Sobrang dami yan. Kasi sa loob. So, ayan daw yung mga parang mini garden ni Wowo. Nakain na ako. Lambot! Mainit pa! Mainit pa. Bili namin. Baka ba mapunta dito. Tanim daw namin ito doon, Wowo. Ay, pandyan. Yung tequila dito na siya sa farm. Hi, my boy! Come on, up, up! Ito yung pagkain ng fish. Papakainin ko daw sa ayan, yung fish pa namin. See? It's si Spot. Naghihintay lang siya sa akin. Oh, my Spot. My Spot. Say hi to the camera. Ito yung dati to ng dog. Saan ba yan? Against it. Dati to ng dog ni Kio. Nila Kio. Pauwi na kami. Bili kami milk tea.
natin. Psychology na lang. Gusto ko psychology kasi para Marami ako. kaya nga, tsaka if ever tama rin ako, tsaka di ako Mag-UP ka na. Tsaka para hindi ako pumasa sa board. Para pag if hindi ako pumasa sa board. Tapos mag-training ka na lang kina ano. Kay attorney. Oo, para makita mo kung gusto mo talaga siya. Pinag-aralan namin kung ano lahat ng mga pwede pag-aralan na pang prilo. I-aim mo na yung pinakamataas mo. Tapos plan B, plan C ka na. Hi! So, nag-film na ako sa phone kasi nalupat na yung camera. Tapos ngayon, nasa 7-Eleven kami. Si Daddy bibili siya ice cream kasi si Tita Abby nagka-crave. Ay! Hindi, gusto niya ice cream kasi nagpabunot siya ng ipin. Ako, ito yung sa akin. Pakulay pala ako kahapon. Pero hindi ko na-vlog kasi naiya kay James dun sa nag-aayos ng hair namin. Yung ginawa ko sa farm. Tambay lang ako doon, kumain lang ako ng pandesal. Hindi naman, kasi di talaga ako madalas pumunta doon. Doon nung bata ko, doon ako lumaki. Every time na pupunta si lolo ko doon, halos everyday, doon ako. Siya kasi nag-aalaga sa akin. So, siya ako lang mag-isa dito guys, kasi yun nga, bumili ng ice cream si Daddy. Ulamig. Ulamig. Babayad na si Daddy.